Ano ka? Gumatang tati kuknak na gada do kwarta tayo. Kuk gumatang ta. 50 pesos laan. Ate gani nga sinsilyo pa lang gani ato ibusot gani ato sinsilyo. Damagam naman ako. Basta tikang kanan may di syudad. Man lang tikas to di syudad. Disto ado syudad. So nga ito na-miss ko ti probinsya. Nagadugarog kwartamon garog kasing Saan batik wala nga ta may bulbulsak pa ila. Eh darji bangko ti madig maala. Ewan ti bulong ko, hindi ro. Bayadam garod di utang mo na. Lagi masan niya na kaya. Gaya mo itong bayaran ko lang. Di utang mo nga kuno nagadu kwartamon daw. Kaya nakadam na ba? Ati ti ko nada nga na-miss mo ti probinsya. Siyempre syudad ko, diyan ko ti kastoy. Siyempre tata na-miss ko ti probinsya ay mga kastoy aglutot kami ti kastoy. Guys. Ito yung ating breakfast. Ka-English sa dati mulo tayo nga kwento ba natin. Salamat. Ato ka-English nga ko nga salamage. Hindi ito maasim. It's sweet, sampalok. English. Kunin natin dun yung mga bananas. Ito sa English ko Amas na saging. Hindi ng bakat? Ako magpan. Ako mag-ano, ikaw mag-igak. Ayun lang muna. Sakit ka kung tumakon. Bali dalawa ito nakukunin natin. Oh. Nagbitak-bitak na oh. Tapon ko. Kami nga English na dati mga kapit kahit mga bunga na. Ang parehas po sa atin. Tinggalin muna natin yun. Uy! Itong bata. Baligya sa mga itim dito rabbit. Ay, dito ano ito kay gabaligya siya, no? Payat kids man eh. Ano ba? May pork na shumay. Budlay maghanap, kulang ate. Ate kayo kadami doon sa MK. Ano ka mga ito ginagalangan mo na mo scripted na karo tapos ito. Wah, di ko din sadak na nag-delivery na panak awas ko. Hindi ka na nagpartak na ko. Buka ni. Kita mo tong sa may roaster na dyan. Nanang... Hindi na minsan ka English ni Ina nga bakit. Siya yung pandito. Nagtanggal ng mga dahon na laya. Try mo dito sa may kuhan. Bakit na
Yara dara nga mo si Prada. Ay mo na tanang pinakuhaan ni Kwante ni Lindy dati. Mura dara nga sa 60. Narigat nga may storbo aja tag mga marites na. Dili lang mismo sa ubang. Hindi pa. Pero may lang sa Igar mo. fishball, mga ano, sisiyang. Sobra natin may isa. Da. Kai! Halika! Let's see the bananas. Look at the two bundle of bananas over Ngayon tayo. Manisan ni Pachikap na Patay kaman. banana. Banana! Ano patay banana? Saan patay? Saan yung patay yung banana? Ito. Ay, iyan. Patay na yan. Hindi. Patay banana. Kinkain ng ibon. It's arrived. Kain na ibon. Kain na ibon. Kain the bat. You see the bat, the night? The bat is flying. The viper the ibon is catch the banana. Oh, yeah. The banana away. Yeah. The banana is siwa. Yes, Isira is kain. Look to banana siwa. Sira na yan. Iberidan. Oh. Look to banana siwa. Opo, sira na. Siwa na. Ano natin yung kwan? Look to banana. Ito? Look to another banana siwa. Look na another banana siwa. Sumumputin ka English na nibukat kon. Pag marikis. Excuse me, Marites. Wala batasan niya. Maritis na? Alangan, sumong lang gani ko naka... Ay, dalawa. Kunana ni Inang. Yan, magana. Napandikal man nilang tayo. Taga-asingan. Ila ko na kano. Ila ko. Yan, nagano tayo. Bulang paganin na sa mga baba sang apo niya dire. Ah? Kurang pa. Bulang paganin na kay Tita Lingling kagay ano. Kila nanay. Madimat nga Ka mga gigindan nga. apo-apo. Na maluom ata. Basta doon mo biwa. Gigindan nga maluom. Ay, ko. Hindi lang. Ipadawag ka na ako karuban. Ano kung sabay-sabay nagluto. Salain ko sa dalan lang. Ikatin na ta pirdi. Madi mo iraman. Ikatin ba? Tapno madi mo akaran. Lagi sa gusto mo. Dako natin. Ako yung naglab. Haba. Damo. Taka lagi naka-pasyerte mar. Bagwan Mar, ka nakapasyar ka Mar. Pati ka naman nagpasyar ngayon ka? Sabihan mo? Malayo na ang kanyang mansion mo. Hindi na dare. Kumusta na sa Canada? Kumusta ka sa Canada? Kay Jumarang damo sabi. Isa ko. Ha? Amo na mga ginagamit ko na itong pahinog. Oo, madridi kakao samon. Isa inyo ano? Oo, bisan Ang kalburo. Eh, pagkatapos dali lang to Hindi kalburo. ay dali lang ba? Dali lang pero madi maapas. Hindi healthy man. Perde. Kalbura? Hindi healthy man. Wala mo perde ako na yung pisapon. Perde.
Perdi ti kwayo. Healthcare. Healthcare. Perdi apo ti healthcare yun. No, gamit kayo ti kalburo dapat. Walang naturals. Naturals. Dahil na English na ito. Sisa da. Oy, nandito na ako, mga kababayan ko. Nanawagan na si nanay. Mga kababayan ko, nandito na ako. Mga... ano ba yun? Tutamo lang nga nagsaon eh. Maka-vlog sa mo. Mga kababayan ko sa Suwa, ha? Nandito na ako. Suruan niyo ako dyan. Lalamoy tayo. Suruan niyo ako ng Bisaya. Nakalimutan ko na. Gusto ko ginanay ba? Matagal na ako dito. Dito sa Mindanao, matagal Hindi na bagbaga ako. address yun. Baka matris na ka. Baka nakautang kayo dyan. Hindi bagbaga. Nandito na ako, ha? Mga, ano ba yun? Mga pinsan ko. Yan, mga pinsan ko nga mga... Apa inabi no bidbidyon kayo kag sikig kayo. Hindi ka papasidro kasi. Kabugasan niyo na bit-bit niya, oh! Ikaw pala! Itapon ko pa ito sana. Sige, Ricky. kunti na lang. Sige. Sige. Kunti na lang. Sige na, salamat na lang. Salamat sa Diyos. Dibali ba ito siya? Pulatan malati ka na abot mo. Pulatan dahil ti anong padanon tayo makita di ko na. Nakanak. Nagabot ng tao. Baba ka? Baba na sige. Yaday mo. Yaday. Nagpati nagparsak si pintura na. Yaday. Ilagay natin dito kay English para kuan. Madaling mahinog. Guys, ano TV? Duwa lang daw ito malungon ba? Duhal daw. Kuan, nainit kasi yung panahon. Full. Mati nga may tayo tiyangin di apoy. Nagpanawagan ni Nani Tatay. Ano panawagan? Sige, katabagan ni Suwa. I got you. I got you. I got you. I got you. Say, don't scream, okay? What? Don't ice cream. Don't scream. Teach Tito Alves how to speak English. Come on. You know. Come on. I know how to speak English. Don't ice cream. Don't shout out. Don't shout out. Don't shout out. Because your throat is a fully radiation. Graduation. Kuti. Sino lagi tayo doon ito ya? Mamang nang Maria Lasen. Yeah, mamang ni Mariela. Kumira na. Sumira man na. Basi si Mariela, saan mo? Mama. Pero simple pa lalaki no. Yes. Oh, wala na gusto mo. Story. Gusto mo sa minsan lang. Hira na. I got remote. My remote. It's a helicopter. Halala.
Helicopter. It's a helicopter. I don't want my helicopter. Helicopter. Oh, mababainan na eh. Oh. Kita mata ka English at kita. Sakit. Makabaso lag kita. Nung alan, Tamis kay nay. Say? Say ta Colombo, you're baba, you're a pull down. Nunglan, your musket is a pull down, is kay her. Come on. Oh, see the camera. And I'm sorry, Tito Alan. I'm sorry, Titalan. I'm sorry, Titalan. Peace of mind. Piso 9. Ganyan o. Pag-ibig. Saan yung pag-ibig mo, Garod? Paibig. Ganyan o, pagkita. heart. Di pagkita. Ganyan o. Psst, pag-ibig. Ganyan o. Paibig square. Hala ka, guwapas ang ilang kwan. City purok maka-English ni pina may atantata. Nabit iti kami. Nabit iti malapit nang magkon ka English na pista sa atin. Pista anniversary. Mainit? Ay, mainit gid. Mainit. Separate Popcorn. You want popcorns? Now going to that juice drink. Juice drink. Wala pa gani, kulang. Nagpaut mo nagkisiganin. Sabi mo ba, Matipay mabali niya? magbili kami ng juice. Ay, kurang tikamit na. Sige, mabali natin. Uy, mabali na. Kamusta Bye. popcorn? Awas na kapon daw kay. Ang gumo, chito. Chichat. Ato ni bay. Hindi ka data na yung maligtag-tagan. Ay, no, bawal ganti ka. Kung kwa natin, yung... You like more? You like more? You like more juice? Magkano ito? Ito. Thank you. Pagpordo tayo ito, nagpundo-pundo tayo sa bidalan, nagito makita nga makan, makarta tayo pero. Hindi magtaya ba dito yung tan? Saan mo? Inang! May mo to bedun ni ko ah. Murag kayo? Ito ko pa tinik alam na iskay. Ay. Dali inang bakit? Ay nanis ka data. Jai. Sino naglakaw? Hindi nga makakuha yung English, hindi na makapa-TFT drone ba? Bakit magpa-TFT drone? Hindi. Nagdunga ko maraming time ito ka English na hindi maglipad yung drone natin. So kung magpalipad pero hindi maglipad. Dito mo makapatay iti drone so makimaritis na lang. Dati natagari ka. Ah, sumang pagayam ati nagwapa yung anak antay. So Sakti ka guguwapan ngayakan. Sakti ka guguwapan ngayakan. nagmait man ata ko ah. Headset mo. Ayaw ka mas asinsaw. Ati sus nagkapi kan. Among tis taga syudad, umimimprove kita. Kapoy ka. Basta taga syudad. Kuwanan tatay istoryana. Damdamo. Nagtagarigar dante, nagadayo di balik kasi nagpigsa ti awong na. Dati, wen, guro. Tigsa awong na wen. Panagalan dati. Guro, od. Price kaya ti kwarta natin bagbaga na nag-asinso ka no isunan kay patunayan na ah. Patunayan na di bagbaga na. Sorry, nagpalutak nga roti ko dyan. May price kas ka daw kapang merinda ba? Tamo kay
Neng, duray lang ti may tulong ko tanong bagada na naggagat ating anak ko na kasangsang peta so napay ti karon ko na nagkaway ka katalagan. Pakitan ka sila pakitang tao ya. Matibad nga pakitang tao talaga nga paypay sa atin ta simre no pakitang tao at ti nagalas mo. Adi ti kagagalasan no pakitang tao ti atoy. Gusto Totoong yang tao. hindi ka talaga. Adi ti ko nada nga na mismo ti probinsya. Siyempre syudad ko diyan ko ti kastoy. Siyempre tata na mismo ti probinsya ay nga kastoy aglutot kami ti kastoy. Guys. So ta kita madre simple lang nga buhay at least Yan probinsya. darta ni inang ne. Inang. Nani ilang na yan. Darta aja asensado yung apaw. Idawatan nyo ti pang insuryo. Insurya. Nag-bliss ka kininang garudan. Muna, madim kami nga nakita taptay kami na. Basta na sugar nga na panak ni panaitan. Dito din nag-bliss ako na panak nagpag-order ti merinda na tas siyempre pamirinda raksuna. Kasjay. Kaya madim ay magawin nga na luto atin ni tag gumata kumapay ang tikas na oh. Kita ta. Ay gumatang ka pa, kakanyayo kumata. Kuan kanya may ato gumata nga tapay ko nam negosyo atoy. Kasdi ata. Kasdi ti pinagluto. Matinga danom kala sula nga kano dati ko na ba. Oh, kita ma. Tambag kate katoy. Naluto niya nga. Oh, steam tayo lang ba? Steam. Halika na, binata nak. Nakakinanak. Balik na natin. Basta, tiyad luto ti. Kure, nagkapuak ti syudad ke, mapil mo lang tamot ti taga ka probinsya. Nag-feeling ka ma'am. Lamago man dyan ti manager mo, dati sinsilyo ng 5,000 nga buaw. Singiram. Yawan na ako mga taga-English. Alangan nga, siyempre, tagpa 5,000 nga buti kortak. Oo, lagi Oh. ninang ano pa na. Tagpa 5,000 ti kortak. Then mo, then. Ngayon. Ati pa lang ata mo dami ti sinsilyo. Ano ta ko mas sinsilyo kay 5,000 nga buwan di ko. Pag negosyante ka tapos kumaut ka. Grabe kayo grabe mga kakuripot sa manager mo. Di na kala pamirindar na. Awan, magdapay na nga dito eh. Ay madi mo na siya, adi ay mo siya. Rampay ka na rin Tabard, mga kapit. kasta tikang kanan may di syudad. Man lang ti kastoy di syudad. Disto ado di syudad. So nga ito, na-miss ko ti probinsya. Nagadugarog kwartamon pero kasi Saan ba't wala nga tamay bulbulsak pala? Eh darji bang ko ti madig maala. Awan ti bulong ko, hindi ron. bayadam garod yung utang mo na. Nag-iima sa niya na kaya. Gaya mo itong bayaran mo lang. Yung utang mo nga, kunong nagado kwartamon dapat. Pwede ka na ba? Ngayon ka? Gumatang tati kuknak nagadado kwarta tayo. Kuk ti gumatang ta. 50 pesos laan. Ati gani nga sinsilyo pa lang gani ato ibusot gani ato sinsilyo. Damagam naman ako. Marunong tanuan, luto. Na. Gumatang ka ti Damagam kuktaro. naman ako, tep. Siya ang pinagkakwapo na pamangkin ko, si Kaloy, yakan. Magam. Si Rapay ay. Pinakagwapo pa ay. So dati nang ibaga ata man kung binayadan aja ay. Pinamirindak lang. Okay. Saan ka lang mo na da? Dahil na. Pasti kami ka English no sumampot ati kasinsin ko nga kwa. Ka kwa. Aji ka hinahunan nga itingiwat na. Sa ngiwat na. So nga hanggang iti lang inaabot ti video tayo hanggang sa muli po.